Hi guys, welcome po sa aming channel. So in today's video, magluluto po kami ng buttered chicken. Tara, samahan niyo po kami. Ang una nating gagawin, kuskusan natin ng asin yung manok para ito ay maging malinis. And ewan ko, nasanay na kami na yun ang ginagawa namin na pag bumili kami ng manok, kinukuskusan muna namin ito ng asin para yung lansa din ay medyo mabawasan. Katapos natin itong kuskusan ng asin, tsaka naman natin ito huhugasan ng mabuti sa running water. Pagkatapos natin hugasan ay salain natin ito upang tumulo yung excess water. Ihanda na natin ang mga ingredients o sangkap sa pagluluto ng buttered chicken. Kakailanganin natin ng 1 cup flour, 1/2 cup cornstarch, 1/2 teaspoon salt, 1/2 teaspoon pepper, 1 cup water, 2 eggs, minced garlic, and butter. Pag naihanda na natin lahat ng kailangan natin, ang susunod naman natin gagawin ay i-mix lang natin ang flour at ang cornstarch. Paghaluin natin silang mabuti upang ma-mix silang mabuti. Yan. Pag naihalo na natin mabuti ang flour and cornstarch, sunod naman natin ilalagay ang salt and pepper. Haluin natin ulit silang mabuti. Dinagdagan ko ng konting asin kasi parang sa tingin ko parang kulang ang nilagay ko kanina. Pagkatapos na yun ay batihin natin yung dalawang itlog. Sa tingin natin ay okay na rin siya, nabati na natin na maayos, saka naman natin dito ilalagay doon sa dry ingredients. Ibuhos lang natin ito. Ayan. Pag naibuhos na natin, i-mix lang ulit natin ng maayos. Natin, saka naman natin ilagay yung 1 cup water ng dahan-dahan.
sa tingin nyo okay na at wala nang masyadong buong mga flour and cornstarch, ayan, pwede na natin siyang i-mix, o pwede na natin ilagay yung ating hinugasan kanina na manok. Pwede na natin ilagay yung ating chicken doon sa butter mixture. Isa-isa lang natin silang ilagay para lahat sila ay mag-butter yung mixture. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung manok natin is talagang nakatuloy na siya kasi pininin natin siya after natin siyang hugasan. So, nalagay na natin lahat ng ating chicken. I-set aside muna natin itong ating chicken na binabad sa butter mixture. Ayan, i-fry na natin ang ating garlic. Huwag natin masyadong laksan ng apoy para hindi siya masunog. Pag nakita nyo ng golden brown, pwede nyo nang ilagay yung ating butter. Ayan. Tunawin lang natin ng konti ng ating butter. Huwag natin. Ayan, so ito na ang ating garlic and butter mixture. Set aside naman ulit natin ito. And then magpainit na tayo. Painit na natin yung mantika sa kawali. So make sure na yung mantika natin is mainit para mas magandang luto pag mainit yung ating mantika. Masyadong laksan yung apoy para maluto siyang mabuti sa loob.
naprito na ang ating manok, ilagay natin to sa salaan para masala yung excess oil. Nilagay ko sa isang baunan, sa baunan yung ating naprito na chicken. Tapos niyan ay ilalagay natin yung ating garlic and butter mixture. And then tatakpan natin siya ng saglit lang, and then ahalog-halogin natin para, or pwede naman kahit hindi nyo natakpan, haluin nyo lang para ma-mix yung, para lahat ng chicken ay malagyan ng butter mixture. Yan. So, ayan na siya. Dito na siya tinakpan kasi medyo marami naman yung butter na butter mixture na naiprepare ko. Ayan. So, halos lahat ang nalagyan naman. Ayan na guys. So, ito na yung ating buttered chicken. Luto na siya guys. Ayan. So, pag may sobra kayong mixture ng butter and garlic, pwede nyo siyang ibuhos sa ibabaw guys para mas maganda. And then, pwede nyo rin siyang lagyan ng dahon-dahon para sa inyo plating. Ayan. Easy as 1, 2, 3 lang guys. So, sana nagustuhan nyo ang aming video. Please don't forget like, comment, share, and subscribe. And pakihit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo once na may bago kaming upload na video. Salamat!